Ito po yung mga bisugong bato, ayan. Tapos mga sariwang tortilyo. At yung mga latag po ditong lachay, sap-sap. At halo-halo, sari-sari na po yan, no? Tapos mga isang chabeta. Bossing, magkano labahita mo ngayon? 180 po sa per kilo ng mga isang labahita. Eh yung ano, pag nabinluan, magkano? 200. Pagka vlogger, 250. Ayun, ang laki ng patong. 50 pesos ka agad. Aray ko. Kilo po dito 120 sa mga fresh na mga tawili. At may mga tumpuan din po dito sa halagang 50 pesos. Mga ito po dito na fresh po mabibili. Ito yan, oh. 50 pesos yan. 50 sa harap, tandaan sa likod. Ito po yung 100 pesos. Ito, 50. Sa 50 po yun. Ayan po yung mga latag po dito ng mga isda, no? Good morning po. Mga tumpukan po ng mga hubad na sapsap. At mga tumpukan 50 pesos, no? Wala kayong panindang pusit. Mahal po ngayon yung mga tinutumpok niyo pong 100. Tumpok dito ng mga isdang tamban. Kuya Karen, magkano ngayon yung mga sniper mo? 200 lang yan. Murang-mura po, 200 pesos na per kilo. Sa gisi mo, ayan, 200, pare-paresa po yung mga presyo ng isda ni Kuya Warren, no? Morning po, Boss Aris, at mga dalagang bukid. Bitiglia, magkano yung dalagang bukid mo ngayon? 240 per kilo. Madalang po ngayon, no? Nung nakaraan, wala akong makita ng latag nito. Nay Noemi, good morning po. Magkano po sa maganda niyong tulingan? So ito yung mga yellowfin tuna sa halagang 200 pesos per kilo. So yung mga prutas po dito ng strawberry ay 1 box po ay 85 pesos. Bakoko. Ito tamban na masarap na panginihaw at mga isdang tawili. Te, magkano kilo bakoko mo ngayon? Ayun, 260 sa per kilo ng bakoko, no? 180. 180 ang per kilo, no? Pwede na kayo magsinigang sa miso. 300 pesos sa kilo po ng mga pusit. Ay, meron pong 120. 130. Tilapiyang Pampanga ay 130 na per kilo. At 50 pesos sa mga tumpukan po dito, no? Na mga isdang sapsap na pangatin. Ngayon, magkano kilo? 180. 180 po yung per kilo na mga pusit kalawag ni Boss Alex. Ganda, no? 100 pesos sa mga hipon. Tumpukan. Mga isdang batot, mabibili nyo sa gisi. Magkano bitilya mo, bossing? 170. 170. Ito? 100 pesos. Ilak yan, Boss Lando, ilak. Ilak? Ilak? Itong isda na to? Oo, itong ilak. Ilak. Ilak pala ang tawag dito, no? At ito ay 100 pesos ba to? 100 lang. Kaya 100 pesos na tumpok. Okay, ito ba to? Good morning everyone. Tayo po ay nandito po muli sa bayan ng Malabon Fish Market para sa panibagong update, no? So araw po ng Miyerkules ngayon, tayo ay mag-update ng kanilang mga latag na ating madadaanan po dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ate Pam, so dito po yung mga latag po dito ng mga bangus pandaing ay tinumpok po sa halagang 100 pesos. So pinapatabi po ng mga tauhan ng
Malabon City Hall ang mga vendor po dito para sa lumuwag ang kalsadahan, no? So, yan po yung mga kababayan po natin na dumarayo upang mamili ng kanilang mga mabibiling ulam sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sabi ni sir, paano na pag may nakamotor? Wala na, tatabi na yon. Pabalik na yun sa pwesto nila. So mga fresh, ito po yung mga bisugong bato, ayan. Tapos mga sariwang tortilyo. At yung mga latag po ditong lachay, sap-sap. At halo-halo, sari-sari na po yan, no? Tapos mga isang chabeta. Bossing, magkano labahita mo ngayon? 180 po sa per kilo ng mga isang labahita. Eh yung ano, ang tabinluan magkano? 200. Pagka vlogger, 250. Ayos, ang laki ng patong. 50 pesos kaagad. Aray ko. Sa Lay Ginto, mas mayaman pa, no? May isang ginto. Ayun po yung mga presyo ng mga sariwang isda po na inyo pong mabibili. Ayan, no? Ito po ay mga huli po sa ating dagat, no? Sa Manila Bay. Bossing, thank you. At yan po yung mga tumpukan, no? Tapos 50 pesos tumpok na mga isdang tamban. At meron pong tumpok dito 130, 150 po sa mga bangus na nakalatag po rito. At 150 po ang mga per kilo. So, ganun din po doon ang mga latagan po. Ayan. So, update pa tayo at punta tayo dito kay Kuya Romy at nagdiligpit na siya ng kanyang paninda. So, shout out sa iyo, Kuya Romy. Naman ni. Ang laki na ah. So, ito yung mga kilo, no? Mga yellowfin tuna. 140 at 180. At 140 no sa mga isdang chabeta na mabibili sa bayan po ng Malabon. At yung mga kilo po dito 120 sa mga fresh na mga tawilis. At may mga tumpukan din po dito sa halagang 50 pesos. Mga isdang tawilis at mga isdang kabase. At mga tumpukan po dito na fresh po mabibili. Ito yan, oh. 50 pesos yan. 50 sa harap, 100 sa likod. Ito po yung 100 pesos. Ito, 50, 50. Sa 50 po yun. Ayan po yung mga latag po dito ng mga isda, no? Sabaw paksi. Mga pangpangat, pamaksiw na mga isda. Salamat po. At dito, kay nanay tayo. Nay, good morning po. Mga tumpukan po ng mga hubad na sapsap. At mga tumpukan 50 pesos, no? Wala kayong panindang pusit. Mahal po ngayon yung mga tinutumpok niyo pong 100. Marami po naghahanap ngayon, no? Yung mga tinutumpok niyo pong mga pusit na 100 piso. Sige po, Nay, salamat po. Enjoy po sa pagkain. Sige po, 50 pesos po tumpok dito ng mga isdang tamban. So, tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market, no? So, yung mga malinis naman po ang area at maluwag po sa bayan po ng Malabon. At yun po yung mga latagan po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So dito tayo kay Kuya Waare.
So mga sniper at mga isdang sagiti, no? So fresh na isda. Kuya Aray, magkano ngayon yung mga sniper mo? 100 lang yan. Oh, murang-mura po, 200 pesos na per kilo. Sagiti mo, 200, pare-paresa po yung mga presyo ng isda ni Kuya Warren, no? Na mabibilan niyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat, thank you. Ito po mga isdang talakitok, isang binduan, at mga latag ni Boss Aris. Good morning po, Boss Aris, at mga dalagang bukid. Bitilia, magkano yung dalagang bukid mo ngayon? 240 per kilo. Madalang po ngayon, no? Nung nakaraan, wala akong makita ng latag nito. Yung talakitok mo magkano? Sa binduan. Binduan. Akala ko kasi. Akala ko mga ano ka. Shake hands kayong dalawa, oo. Shake hands. Nagulat din siya. Boss Aris, thank you at mainit na. Salamat, salamat. At isang tulingan ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Good morning, Los Lando. Magkano po sa maganda niyong tulingan? 220 na per kilo. Salmon na ulo. Yan, salmon, 180. 180 po sa per kilo ng salmon head, no? Big salmon. Tilapia, 120. 120 po sa per kilo. Dito po na ni Noemi. 280 lang kilo sa 280. riba. 280 po sa mga alumahan, no? So yan po yung mga latag ni Nanay Noemi ng kanya mga isda na mabibili po sa bayan po ng Malabon. 220 po ang kilo. Medyo mataas ang mga tulingan ngayon kasi madalang po yan. Madalang po mailatag dito sa Malabon. Nanay Noemi, salamat po. Ingat po. Salamat po. At dito pa tayo sa mga iba pang latag na ating may update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At baybayin po natin yung kahabaan, no, ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So ito yung mga yellowfin tuna sa halagang 200 pesos per kilo. At 150 sa per kilo po ng mga isdang gulyasan. At yung mga kilo po dito ng mga espada po natin ay 240 at meron din po 100 pesos na tungkok. At ang mga tawilis po natin dito ay 50 pesos tungkokan. So yan po yung update natin, no? At 350 sa mga per kilo dito na mga per kilo ng hipon. 120 na lang, 120 na lang po. 140 sa mga kilo ng Wala na, 120 na lang. 120 na lang per kilo ng gulyasan. At balat po ng baka ay 150 sa per kilo. Boss, 120 na lang po. Salamat, thank you mga Lodi. Shout out sa iyo, Boss Maeng. Good morning. So, yan po yung mga bangus ni Boss Maeng na dagupan na dinadaing. Daing ba talaga yan? Ayun, daing nga po talaga. At yung mga per kilo po dito ng mga gulyasan, no? So, shout out sa ating mga kababayan dyan na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po at good morning. Thank you.
So, ayan po yung mga presyohan ng mga latag po dito ng gulyasan at 180 sa mga per kilo ng yellowfin tuna at 260 sa kilo po ng mga hipon at ang mga pusit kalawang ay 190 ang mga per kilo sa kanilang latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Wow, ang ganda ng gupit mo ah! Mamaya kwento na po sa'yo. Yung mga golden pompano po natin dito ay 350 na per kilo. At 110 per kilo ng tilapia Batangas ni Boy Tilapia. So shoutout sa'yo at magandang umaga, Lodi. Bakit? Baka ubuhin na naman ako nito, katatawa sa'yo. Masakit ulo ko sa baho. Hindi na naman pa naligo. Eh, nagkita nga kami doon sa Yaluhan eh. Paano yun? Naghihalo lang kilikili din nyo. Ah, pinapalamig pala yung kilikili. Oo. Diba ang isda pag niluhan, gumaganda para di masira. Ah. Akala nyo makakuha pa ng hilo yung putok niya. Ay boy bangos, maligo ka naman! Nakakalingasaw ka, sakit sa ulo! Gulay ay tumpukan ng ampalaya ay 50 pesos lang po. Murang-mura na po yan. At ang mga sitaw natin ay 20 pesos kada tali. Ba't wala kang latag ng isda? Oo nga, madalang nga yung mga presyo. 200 na nga tuna ngayon. Kano yan, pinijek? 200, 180. Ha? 180. Doon sa kabila, 200 pesos. Yun yung mga presyo ngayon ng mga tuna. Medyo tumaas na naman, no? Normal na naman. Oo. Bababa. Ayun nga, pabago-bago. Hindi nagpipirmis yung presyo. Alodi, thank you. So, yan po yung mga presyo ng mga kada balot no, ng kanilang mga gulay. So, yun po yung mga presyo na inyo pong mabibili. So tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market at aalamin natin yung mga presyoan pa, no? So yung mga prutas po dito ng strawberry ay 1 box po ay 85 pesos. So yan po yung mga presyoan ng kanilang mga latag na prutas na inyo pong mabibili. At gulay, no? Pampirito yun? Yung pampirito? Yan, mga limango. Talangka na inyo pong mabibili dito po sa gitna, no? Lagi po na silang mayroong mga latagan. Isang bakoko. Ito tamban na masarap na panginihaw at mga isdang tawili. Te, magkano kilo bakoko mo ngayon? Ayun, 260 sa per kilo ng bakoko, no? Ang tahong po natin dito ay 70 pesos na per kilo. Panibagong buhay na naman tayo nito, ah. Kaya yung mga latag ngayon, wala na anong latag na napakadalang na naman. Doon sa taas, wala rin daan natin. Magkano kilo ipon mo, Pogi? 250. Ayan, 250 na per kilo ng ipon. 280 lang, 280. Ah, 280. So talaga, ayan po yung per kilo, no? 280 per kilo ng mga hipon po natin dito. Salamat! So, dito ay 250 per kilo ng hipon. At meron din po 300 pesos. Yan, 250 na lang oh. So, ang daming tawilis, oh. Huli sa Manila Bay, no? Yan, matawilis sa Cavite, Batangas. Yan po yung mga nahuhuli ng mga isdang tawilis. Ayan, dami.
Pangkain ng pusa yan. Oo. Buhay na tilapia. Magkano presyo? 130 lang. 130 sa mga presyo ng tilapia. At sa mga pink salmon, 180. 180 ang per kilo, no? Pwede na kayo magsinigang sa miso. So ito yung mga may tumpok, meron 150, may kada piraso, no? 140, 180, 150 at 160. So yan po yung mga presyo ng mga bangus po dito at mga kada piraso. Salamat. Thank you. Kuya Ricky, salamat Kuya Ricky. So dito 270 per kilo ng hipon. Magkano sa pusit? 300. 300 pesos sa kilo po ng mga pusit. At 80 pesos po dito sa mga presyo ng tawilit. Salamat. Tawilit, lapad, daming tawag kasi dyan, tunsoy. Maraming tawag sa mga ganyang klaseng isda. Magkano ipon mo? Pwede ba yung ano? 260. 260 per kilo. Salamat. So ito ay per kilo ng tilapia naman natin ay 100 pesos per kilo. Mga tawilis, alumahan, no? So ito po ay mga nadadatnan natin mga latag sa kanilang pwesto ng mga isda. Ayan. Yan po yung mga latagan dito sa bayan ng Malabon at ang mga hipon. Puro hipon ang mga kadalasan natin makikita dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Magkano kilo, Lodi? 250 na lang. Ayan, 250 na lang po ang mga per kilo ng hipon po dito, no? Salamat. Fernando, kain tayo. Sige, salamat, salamat. At ang mga kilo ngayon ng mga hipon ay 280. At yung mga per kilo pa rin po dito ng mga tilapiyang Batangas natin ay meron pong 120, 130. So yan po yung mga presyo, no? At 120. So yan yung mga latag ni Ate Sandra, no? Ng mga tilapiyang Batangas. Good morning. Wala ganong latag. Tilapia. Sakit ng paa ko eh. At dito yung mga tilapia, no? Tilapiyang buhay po na tilapiyang Pampanga ay 130 na per kilo. At yung mga big head o imelda na ating o tinatawag nilang maya-maya, no? May sa ulo. Ang sa ulo po ay 100 pesos na kilo. At yung katawan po ay 130 per kilo. At ang dilis natin ay 100 pesos. At 50 pesos sa mga tumpukan po dito, no? Na mga isdang sapsap na pangatin. Ngayon yung pong mabibili sa bayan po ng Malabon. At mga tilapia, no? Bangus. So yan po yung mga na-update nating mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Pogi, magkano hipon mo, Pogi? 250 na per kilo. Yan mo ah. Ikaw pag sobra, gagawin kita. Pogi, salamat. At ito po yung mga cream dory, 150 sa mga laman. Good morning.
Good morning sa magtatay. Geng-geng ka agad. Geng-geng, shout out sa'yo. Geng-geng. Wala si Tiyo. Hindi pala sinama ni Tiyo, no? Geng-geng. O, yan po, no? So, yan po yung sa ulo. Ng cream dory ay 100 pesos per kilo. At yung mga 90 pesos na mga tilapia, ayan po yung mga per kilo. Geng-geng na geng-geng. Shout out. At mga bentahan po dito ng pusit kalawang. Oh. 180 na Buslando. Magkano kilo? 180. 180 po yung per kilo na mga pusit kalawang ni Boss Alex. Ganda, no? Mga pusit kalawang. Boss Alex, thank you ha. Salamat. At mga tumpukan po dito. Ay, ito po yan. Mga tinumpok. 100 pesos sa mga hipon. Tumpukan. At 50 pesos po sa mga tahong tumpok. At ito po yung mga bentahan po dito ng mga isdang bato, no? Mga bitilya, ayan. Mga sari-sari, mga isdang bato, mabibili nyo sa gisi. Magkano bitilya mo, bossing? 170. 170. Sa malutong na mga bulyatan. So, yan yung mga latagan nila, no? Kasi yan po yung mga bentahan po nila dito. Ito po yung mga isdang matambaka. 150. Ito mga sagiti mo. 160. 160. Itkano mo ang ari dito? 150 po sa mga per kilo. So yun po yung mga price update po nating ina-update dito sa pwesto nila, no, na inyo po mabibilhan ng mga isdang bato. Salamat, thank you ha, salamat. Buslando. Good morning. Meron tayo dito ng Bisayan. Buslando. So ito po yung hitong dagat. Sandaan lang yan, oh. Yan po ay tumpok 100 pesos. Ito 100 pesos. Ilak yan, Buslando, ilak. Ilak, ilak. Itong isda na to. Oo, itong pilak. Ilak. Ilak pala ang tawag dito, no? Pahanap nila. Malaman din yan. At ito rin po yan. At yung mga pusit kalawang magkano? 200 ang per kilo ng mga pusit kalawang. Yan ah. 350 per kilo ng ipon. Salamat. At ito ay 100 pesos ba to? Sa mga 100 lang. Ayan, 100 pesos na tumpok. Mga isda nagbabato. Yan, mga isdang apaha po yan, no? Yung mga sapusang isda. 100 pesos na tumpok. Tambansi, kwenta. Ayan, yan po yung mga natagan po nila dito sa bayan po ng Malabon Fish Market na tumpukan. Salamat! Babayad pa siya. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo sa kanilang mga latagan at kahabaan po dito ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market sa mga latag na inyo pong mabibilhan. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. At sa mga silent viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. At sa mga nag-subscribe po kay Boss Lando Explorer, no, shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyo pong pagsuporta. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Ba't dito na lang?